sa inyo lahat. Ngayon pong hapon ay magluluto po ako ng oven chicken. Arabic style siya guys kasi ang ilalagay is ay nakasok pa siya sa anong tubig at then apple cider vinegar yun po kasi yung sinasabi ng ama ko kailangan nakasok siya doon. So, ganun po sa karate. Kailangan apple cider yung nakasok sa inyo. So, maghihiwa po ako ng onion at saka ng patatas. Ilalagay po siya bago yung manok. So, i-oven po siya para iwalay. Siya ng ganito. Saka yung ano. Ayan. Tapos ilalagay ko to siya lahat dun sa tray. Yung baking tray ko. Ayan, nilalagay ko siya ng ganyan. Tapos lalagay natin yung potatoes. Ayan. Hirap wala akong sa mga sariling sikap. Yan, dapat nakaganyan. Tapos, yung manok ko ay nilinisin ko muna siya. Ayan na yung manok ko guys. Dito sa amin, 4 lang yung pinapahiwa. Ayaw nila yung maliliit. Ganyan dapat kalaki. Yan, idadry ko siya sa towel. Yun, wala kaming malaking towel. Yan. Iwa-wipe out ko yung tubig. Tsaka ko ilalagay yung sauce niya. Ayan na po siya. Ayan. 1 teaspoon po ng black pepper powder. 1 teaspoon salt. 1 teaspoon baharat or 7 spices. Tsaka 2 to 3 teaspoon of tomato paste. Tapos po ihahalo ko siya ganyan. So, after 1 hour, tinatanggal ko yung aluminum foil at saka binabalik ko sa oven para yung apo niya ay maging golden brown. Yan. So, i-close ko yung oven. Yan. Boom. Golden brown. Hindi ko po siya ipi-plating kasi po mamaya pa ito kainin. Ramadan kasi, so mamayang alas 3 ata ito kakainin. Lahat po ng nanood ng video ko, maraming salamat po. At kung ikaw naman po ay hindi pa na po nakapag-subscribe, mag-subscribe ka na po. At mag-comment rin kayo dyan sa baba pag may tanong kayo. Yun nga lang, yung kaya ko lang sagutin, sasagutin ko kayo. Bye!